na ka. Didi ko nang magdidi ka. Try ko mag. Walang nunok mo mag. Hello, Sir Nito. How are you? Dali. I'm good. How about you? Matulog ako. Matulog ako ng pahing road. Kumaratan ng video. Oh shucks, sinigang ang request. Hindi mo lang sarindong mo dati. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Sa pananampalataya tayo natututong magtiwala kahit walang kasiguraduhan ng bukas. Ilip naman anak. Betul ka? Ay, ang
yung cellphone, robot? Wood. Love Ano you. kami nasaran? Asal ko ka, love you nga ron. Love you, anak. Kiss mo ni ate. Ay, sasay! Love love mo natin. Love mo natin. Love. Hug mo natin. Hug. Wow! How are you, sir? Di pa pa ngayon. Sir Nito. Hello, how are you? Pag na dito eh. Okay. I can talk now. Why? You don't hear me? My kids is around me. That's why I cannot talk too much because they are noisy. And it's raining here in the Philippines, especially in our place now. I'm just watching my favorite movies. Love na ni ate na oh. Kumalnakan na peng. May kanchay nagrugin. Artoy na jikap tuloy na diragi. Peng. Love you, anak. Sorry na. Kardalan ka jikap. Sorry na. Sorry na. Thank you. Kani pa kung kinipapang mo. Thank you, sir. God bless. You let me know. Lagyan ko tulog. Ah? Yeah? Saan tayo? Ma? Manahimik ka dyan, ha? Baka mabigaw sa ko! Subukan mo, Victor! Subukan mo lang sakta ng bata! Di kami makakabayan! Tama na yun, Victor! Bilihan mo na yan! Hindi na makakaya! Bata mo, ipon lang pala kaya nyo eh! Sige na, Victor! Thank you. God bless you. Ang lalakas ng loob nyo! Pwes, umalis kayo sa teritoryo mo! Bibigyan ko yun ng palugit hanggang mamayang gabi. Ayoko nang makakita yung mga pagkukuha niyo dito. Ayoko na kayo maabutan! At sigurado, may ipupuro isa sa inyo! Ha? Yeah. Bakit mo binuntugan na? Oh? Mamayang gabi? Paano tayo? It's an action. Pasensya na kayo, pero wala akong magagawa para mamagitan kayo dito. Kam, bakit mo nasabi yan? Ikaw ang kapitan dito. At alam mo natin lahat. Nag-overcome kami. It's a Filipino telefantasya. At saka kayo pong kapitan namin. May Nakita mo. kang mamagitan Kita para mo. sa amin lahat. Kita mo live ko. Oh. Pero mga beer, Nakilam sa live ko? koneksyon Kita mo, kita mo tayo. sa tao. Kaya malakas ang loob to. Oo, kapit ka na kung Baka saan. po, pag ako ang lumalag, Ayan. makita na lamang ako ng pamilya kong lumulutang sa iyo. Apayang. Malayo mangyari yun.
Ang Ako yung kulak to. Anak mo ba pwede kong live? Hindi makipag-ugnayan sa ibang barangay at baka pwedeng saluhin nila kayo lahat. Babalikan ko po kayo. Maiwan ko na po kayo. You want to join? Apa? Ano po? Mo? Bakit kami nagdadamay sa galit ni Victor? Di wala naman kami kinalaman dito. Ito ka din si Tere. Ikaw ang may kasalanan eh. Uy, Jonah, huwag mo nga sinisisi ang anak ko. Bakit? Ganito. Sir Glenn, hello. Lapag ka ng bahay mo dyan. Kailangan ko ng paraan. I like Korean dramas. Huwag mo sa